guys, ito yung mga ingredients na ating gagamitin. Siyempre, itong ating sardine. So, first pa yan. Mamaya guys, tanggalin natin tong kanyang ulo. Kasi hindi na natin kailangan yung ulo. Mamaya ikakat natin yan. And then, meron tayong onions. I-slice ko na siya ng maliliit. Next ay potatoes. Ayan. And then binabad ko siya sa tubig para hindi siya mangitim guys. Yun ang purpose ko kung bakit ko siya binababad sa tubig para yung ating potatoes ay ano pa rin siya, yung hindi sa maitim. So yun, yan na madalas kong ginagawa. Kailangan ibabad natin sa tubig. After natin mabalatan at ma-slice. Next ay bay leaves. Next ay olive oil. Next ay yung ating vinegar. Ang ginamit kong vinegar guys ay yung apple cider. So, hindi ako gumagamit ng ordinary na vinegar, kundi apple cider ang ginagamit ko dito. Next ay paprika, rock salt, pepper powder, at saka itong ating parsley. So, first parsley ang gagamitin natin. I-slice ko rin po yan siya ng pinong-pino mamaya. So, ngayon, we will start now our cooking. So, ang first step natin guys ay kukunin natin tong ulo ng ating sardine. Madali lang naman to guys. Kasi nalinis ko na ito siya guys. Tinanggal ko na yung kanyang mga tiyan at saka napakalinis na po ito. So, ikakat lang natin yung kanyang head. Ng ganyan. So, ganyan lang po. Yan. Tapos ito rin. So, ganyan lang siya guys. Ikakat lang natin siya. So, i-continue ko lang ito hanggang sa matapos natin ikakat yung kanyang yung head ng ating sardine. Second step natin gagawin ay i-arrange natin itong ating potatoes dito sa ating pan. Ito, naka tatlong hilera na tayo. So, uubusin ko na to kasi kukunti na lang itong natira na potato. Is ilahatin ko na siya dito para tapos. Ayan, ganyan lang po guys. Hilera lang siya. Alternate po, lagay mo na yung potatoes and then ilagay yung onion. Lagyan lang ng salt and black pepper at saka yung paprika natin. Saka natin ilagay yung ating sardine. Ganyan lang. Nilagay ko na lahat ng mga potatoes na natira.
So, yan na. And then, lagyan natin ng salt. Yung rock salt natin. Ayan. Tsaka yung black pepper. Paprika. Ayan. Yung onion. Ayan. And then, saka lagyan natin ng parsley dito sa taas. Then, lagyan natin ng olive oil. Mas gusto ko kasi olive oil guys kasi hindi siya gaanong masarap kasi ang olive oil pag ilagay sa sardinas. Tsaka natin ilagay itong ating leaves. Ito yan. At tsaka itong ating vinegar. Apple cider vinegar natin. Ayan. Tira tayo ng konti para sa sardine mamaya. So, ayan. Ganyan lang po siya guys. Saka natin to ilagay itong ating sardine. So, ang gagawin natin, ihilera lang natin yung ating sardine dito. Ganyan. Kaya dinamihan ko po ng lagay ng potatoes guys kasi hindi tayo magra-rice ngayon. So, diet din tayo pag minsan ba. Kasi pag puro na lang tayo rice, lalo tayong lulubo. Ayan, ganyan lang. Yan na lang ang paghihilera natin. Good for 3 person lang ito guys, yung ating ginawa. And then, saka natin lagyan ng ating salt yung ating sardine. Yung black pepper natin na natira. Tapos, yung ating paprika na natira kanina. Yung ating last na parsley. Lagyan natin dito sa ating sa taas ng sardine. Ayan. At saka ito yung natira natin onion. Ganyan. Alam nyo guys, napaka-healthy itong ginawa ko. And then, saka lagyan natin ng vinegar. Yung ating sardine sa taas. Yung natira na vinegar. At saka itong natira natin na olive oil. Ayan. So, yan lang. Ready to cook na natin guys. So, ilalagay na natin to sa ating kalan. At papakuluan natin siya ng mga 20 minutes lang guys. 20 minutes lang yung pagluto natin dito. So, ang gagawin natin guys, ilagay lang natin sa slow. Huwag masyadong malakas yung electric stove nyo. Pag halimbawa electric stove ang gamit nyo, lagay nyo lang sa slow. Pero pag gas ang gamit nyo, lagay nyo lang sa kunting-kunting apoy lang pa. Yan, and then takpan natin guys. Yan. So, hayaan ko lang muna ang kumulo. Ang kumulo siya hanggang sa maluto yung ating sardines at saka yung ating potatoes. So,
guys, i-check natin yung ating sardine kung okay na siya. Ayan, oops. Ayan guys, hindi natin siya nilagyan ng tubig. At kung makikita nyo, ayan, kusa siyang nagkaroon ng water. So, hahayaan ko lang muna ito siya guys kasi wala pa siyang 20 minutes. So, hayaan ko lang muna. Okay guys, titingnan na natin kung okay na at saka kung malambot na yung ating potatoes. Kasi naka 20 minutes na siya. So, I think luto na siya. So, try natin kung malambot na yung ating potatoes. Ayan, malambot na siya guys. Okay na siya. Ayan, malambot na siya. At saka yung sardines natin ay luto na. Magpili lang naman yung sardines lutuin. Patayin ko na itong apoy. At ready na siya sa aming lunch. So, magla-lunch na po kami ngayon. So, ayan na guys. Ito na yung aking Sardine Stew. Ganda siya guys. Ito na. So, ready to eat na namin. At magla-lunch na po kami ngayon. At easy lang po siya gawin guys. At ang ingredients niya ay hindi pa gaano marami. So, napakasarap. Healthy pa. At hindi nyo na kailangan mag-rice kasi mayroon ng potatoes dito. So, yun lang. And sana nag-enjoy kayo sa aking recipe ngayong araw na to. So, ito na yung aming lunch ngayong araw na to. So, I hope nag-enjoy kayo guys sa ating another menu na naman ngayong araw na to. Kaya puro healthy food po yung niluto ko ngayon kasi nga, alam nyo na, hindi tayo pwedeng magkasakit sa panahon ito. So, no need to eat rice. Hindi, puro potato na lang po ang